Hi everyone! Magandang hapon po sa lahat and welcome to another learning session brought to us by the Provincial Office of DTI Bukidnon. And for this afternoon, it will be Negosyo Center Cabanglasan who will facilitate our event to discuss about visual content marketing, especially on how to create basic designs in order for us to deliver valuable information to our target audience. So medyo anong pag-uusapan natin ngayon? We are more on talk to discuss about basic designing or the creative side of doing business. So dito natin mapapag-usapan kung bakit napaka-importante ng mga visual contents pagdating sa pag-promote ng ating mga produkto. Kasi alam naman nating lahat na sa panahon ngayon, mas mataas na yung pag-a-appreciate natin sa mga visual contents as compared sa mga narrative contents. Ang ating flow, ang flow ng ating webinar ngayong hapon na to is for me to do an actual demonstration talaga in terms of doing basic designs. Kaya wala po akong Microsoft PowerPoint na gagamitin, wala po akong presentation. Instead, ang gagamitin ko po is yung notepad kung saan po ako magta-type ng aking mga dinidiscuss. And at the same time kasi, magde-demonstrate kasi ako mamaya after kung makapag-share sa inyo ng content insights talking about visual content marketing. So for the benefit of everyone, let me introduce myself very quick. My name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers based here in Davao City. DTI Bukidnon is our industrial and developmental partner since 2015 pa, especially in terms of helping our micro entrepreneurs to build their business in the digital landscape. Visual content marketing, yung pag-uusapan natin ngayong hapon na to, this is actually part of your digital marketing plan. So pasok ito sa digital marketing. Kasi nga pag sinabi nating digital marketing, yan yung pinaka-broad, pinaka-general, kumbaga. Visual content marketing, ito yung specific. So kasama ni visual content marketing, sina Facebook marketing, sina blogging, sina video marketing, email marketing, influencer marketing, and a lot more. Kasi napakaraming mga marketing strategies ang pwede nating gawin online. At isa nga sa mga kailangan ninyong i-consider as you grow your business in the digital arena para magkaroon tayo ng magandang competitive advantage, isa sa mga dapat ninyong i-consider is visual content marketing talaga. Paano ba tayo makakapag-create ng mga basic designs para makadeliver tayo, makadisseminate tayo ng valuable information sa atuang mga target na audience. So, let me change my screen into my notepad for a while so that we can now start our learning session today. So let me share my screen. No? So just give me a few seconds lang to share the notepad so I can start typing already the insights that I wish to share to all of you.
Actually, ganito kasi talaga ako mag-conduct ng training, no? Yung actual training talaga namin. Mas gusto ko talagang gumamit ng notepad or kumaga para siyang whiteboard sa akin. Kasi meron akong mga important na mga nade-discuss na wala sa presentation na gusto kong ilagay talaga sa notepad para yung mga participants can really comprehend and understand yung mga dinidiscuss ko or sinishare ko sa kanila. So again, we are going to talk about visual content marketing. So from the word marketing, ibig sabihin, magagamit natin ito in order for us to promote our brand online. At kapag sinabi naman nating visual contents, it refers to our creativity. Parang kagaya halimbawa kung magle-layout ka ng brochure. Kung magle-layout ka ng brochure, 'di ba? It also includes your creative skill. Kasi dapat maganda yung pagkaka-layout mo. Dapat maganda yung color combination mo. Kapag magpapa-layout ka ng tarpaulin, no, using tarpaulin to market or promote your products is also called visual content marketing yon. Pero si brochure, si flyers, at saka si tarpaulins, visual content marketing sila in the traditional setup or yung tinatawag na nating traditional way of marketing our products. This time kasi, ang visual content marketing is gagawin natin using the digital media or via online na. Kaso karamihan sa atin hindi marunong gumamit ng Adobe Photoshop in terms of creating our graphics, 'di ba? Pero alam nyo ba na meron tayong pwedeng magamit na alternative option sa Photoshop, especially if you are not capable of using it? Meron tayong magagamit na mga web-based graphic designing tool na kahit hindi ka ganun ka-creative, kumbaga parang hindi ka talaga ganun kagaling sa pagdating sa graphic designing, pero kayang-kaya natin gumawa ng visual contents gamit yung mga platforms na yon. At yun ang i-introduce ko sa inyo mamaya after my discussion. So we are going to talk about particularly on how to create basic designs. So syempre yung kaya lang natin ma-provide gamit ang mga websites na yon, basic designs lang. Hindi talaga siya ganun ka-advance. Syempre kung plano mong magpa-layout no ng isang design para ilagay sa tarpaulin, hindi natin pwedeng gamitin yung mga platforms na ipapakita ko mamaya. Kasi kailangan talaga ng Photoshop doon or ng Adobe Illustrator. Kaya nga basic designs yung naka-highlight dito, particularly creating images, no? In order for us to deliver. Ano yung i-deliver natin? Valuable information. At kanino natin siya i-deliver? To your target audience. To your target market. Sa social media, for example, if you are just going to post kasi plain text, yung plain text lang nga, tapos wala kang ilalagay na image, chances are, baka hindi siya babasahin ng mga social media users. Kasi yung post mo masyadong boring because it's plain text. Tumaas na kasi ang tinatawag na appreciation ng mga tao pagdating sa visual contents. Mas na-appreciate na ng mga tao ngayon kapag ang nakikita nilang contents merong image, merong colors, merong kasamang mga pictures. That's the reason behind kung bakit ang Facebook, every time that you post a status or maglagay ka ng content doon sa what's on your mind, 'di ba? Kapag maglagay ka ng status mo, pwede ka nang pumili ng instant background. So let me show to you an example. Okay? 'Di ba every time, no?
every time na maglalagay tayo ng Facebook status, 'di ba binibigyan na tayo ni Facebook ng chance para pumili ng instant background. So like for example, this one, 'di ba? What's on your mind, Piper? Kapag maglalagay ka dito ng narrative content, like sabihin natin, good afternoon. Ganon. Kung plain text lang kasi yan, kung ganyan lang, ang tawag natin dyan, narrative format or plain text, di ba masyado siyang boring? So that's why people will not engage more on your post. Hindi sila masyadong magla-like, hindi sila magre-react, hindi sila magko-comment, at lalong-lalo na hindi nila isi-share yung content na yan. Kaya nilagay ni Facebook ang tinatawag nating instant background. So that's the reason behind why they added instant background. Kasi ang plain text na good afternoon, the moment na pipili ka ng background, mako-convert siya into an instant visual content. 'Di ba? Bigla siyang naging visual, meron ng colors, tapos meron pa talagang avatar dito na nakalagay. So between the two, saan sa tingin nyo ang mas engaging? Saan sa dalawa ang mas nakakakot ng atensyon? Di ba yung mga visual contents kagaya nitong nakikita natin ngayon? So again, that's the reason behind kung bakit si Facebook biglang naglagay ng instant background sa pag-create natin ng ating status. Visual contents ang tawag doon. Alam nyo kasi, no, the attention span of internet users nowadays. Alam nyo ba kung gaano na lang kaikli ang attention span ng mga internet users ngayon? Do you have any idea kung ilang seconds na lang na maintain ang interest ng isang internet user? It's only 3 seconds na lang. Masyado nang mabilis. Kaya nga every time na nag-check tayo ng ating Facebook feed, di ba kapag nag-scroll up and down tayo sa ating Facebook feed, mabilis tayong mag-scroll up. In fact, pag nag-check tayo ng Facebook natin, ng feed, hindi na natin binabasa yon. We are not reading the contents. What we are doing, we are just glancing it. Kaya paspas kaayutang mag-scroll. Pero the moment na meron kang nakitang something with colors, something na animated, or something na video, di ba mas nakukot yung attention mo to the point na you are going to stop and check that particular content kasi nakuha yung attention mo. Kaya ang challenge palagi pagdating sa marketing, how are you going to cut the attention of the internet users in as fast as 3 seconds? Isa sa mga best na solution dyan is for you to really provide a nice layout for your visual contents. Meron kasi tayong dalawang klase ng contents. There are 2 types of contents na pwede nating makita both in the traditional and digital media. May dalawang klase ng contents na pwede nating makita both in the traditional and in the digital media. Pag sinabing traditional media, we can consider TV, radyo, pati yung mga newsprint o yung tinatawag natin dati na tri-media. So, in the traditional media, meron tayong nakikitang mga contents. Ganon din sa digital media. Ano ba yung example ng digital media? Search engine, kagaya ni Google, video hosting, kagaya ni YouTube,
At yung pangatlo, social media kagaya ni Facebook. So yun yung mga example naman ng digital media. So both in the traditional and digital media, meron tayong dalawang klase ng contents na pwedeng makita. What's the first type of content? Yun na yung tinatawag nating narrative content. Ano ba yung example ng narrative? Kapag sinabi nating narrative, plain text kumbaga. So plain text, walang ibang nakikita kundi mga letters, mga numbers, mga special characters, and so on. Narrative contents kagaya halimbawa ng mga articles. 'Di ba sa newspaper, nakakabasa tayo ng mga articles. Sa magazine, nakakabasa tayo ng mga articles. Newsletters, press releases. 'Di ba yung mga ganon? Those are examples of what we call articles. Sa digital media, saan ba natin usually nakikita yung articles, yung mga blogs, 'di ba kay Google? So that's why ang narrative content like an article, isa yan sa mga klase ng content na nakikita natin online. Kaya nga napaka-in-demand ng mga content writers. In-demand ang mga content writers. Kaya isisingit ko na lang. If you have passion in writing, kung mahilig kang magsulat, or meron ka namang strength sa pagsusulat ng mga contents, why not make use of it? Gamitin mo yung skill na yon, yung content writing skill mo, para kumita ka ng pera. Kasi isa sa mga in-demand na trabaho online or even in the offline, yung content writing talaga. Pero let's just focus on the online or sa digital. Just to give you an idea, alam nyo ba na every 100 words na susulatin ninyo, pwede kayong mag-charge sa client ng $1. Every 100 words na masusulat ninyo. So that's why kapag makasulat ka ng 500 words, pwede mong i-charge ang client ng $5. So like for example, if the exchange rate is 50 pesos, no? 50 pesos kada $1. So every time na makasulat ka ng 500 words, pwede kang bayaran ng 250 pesos for that. Kaya habang humahaba ang sinusulat mo, the more words, the better yon. Kasi the longer the article, the higher the pay is. Kaya nga marami sa atin na mga Filipinos ang nagsa-sideline or nagpa-project base as a content writer. Kasi isa sa mga hinahanap talaga na trabaho yung content writing because they are responsible to produce narrative contents. So kung merong narrative, what is the second type of content na pwede nating makita in the traditional and digital media? Siyempre, walang iba kundi yung topic natin ngayong hapon. Therefore, the second type of content is what we call the visual content nga. Ano-ano ba yung mga example ng visual content? It will refer to images, no? Pero visual content will also refer to videos. Kumbaga hindi lang siya nakalimit sa mga images lang. It's because kapag sinabi nating visual contents, ang videos kasi pasok din dyan. Hindi nga lang natin masyado nagagamit. I mean, hindi lang talaga agad-agad pumapasok sa isip natin na kapag sinabing visual content yung video. Kasi pag sinabing visual content, kumbaga automatically ang naiisip natin image. Alam nyo kung bakit? Kasi merong ding separate term para sa video. Ang tawag naman natin doon, video marketing. So kumbaga, si visual content marketing,
parang mas nagamit siya para sa mga images, samantalang ang video marketing naman, mas nagamit siya para sa videos. Pero again, just to clarify, ang video is also considered as a visual content. Pero this afternoon, ang focus kasi natin, basic designs. Therefore, let's focus on creating images. At ang mga images na to, eto yung ilalagay ninyo sa inyong mga social media accounts. Kung yung articles, ang nagpro-produce niyan, ang tawag natin content writers, ang mga images naman, ang nagpro-produce nito, syempre ang tawag natin graphic designers. Samantalang ang video naman, we call them as video editors. Mga in-demand rin ito na trabaho online. Graphic designing and video editing, eto rin yung mga in-demand na trabaho online kasama ni content writer. Kaya kung marunong kayong mag-Adobe Photoshop and you can create graphics using that software, pwedeng-pwede kayong maging isang graphic designer. If you know how to edit videos using a particular video editing software, then you can offer your services as a video editor naman. So that's why, no, napakarami talagang opportunities ang pwede nating mag-grab online in the digital media. It's because contents are very, very important sa lahat ng klase ng media. Sabi ni Mary Smith, no, si Mary Smith. Sabi ni Mary Smith is actually an influencer. She is a Facebook expert, no? At pwede natin siyang makonsider as an influencer. Dito pa naman sa Pilipinas, hinahabol na ngayon ng BIR ang mga social media influencers, yung mga vloggers na kumikita ng malaki, no, online. Kumbaga, naging stricto na sila this time and they want to ask for them to pay taxes to the point nga na merong issue na dahil magcha-charge na ng taxes ang BIR sa ating mga influencers, 'di ba yung couple na si Jamil deleted their YouTube channel. Yun yung issue pero hindi kasi talaga natin alam yung real score. Bakit nila dinilit yung kanilang YouTube channel? Sa Pilipinas pa naman sila ang nasa, I believe, top 9 sa buong Pilipinas. Sila ang nasa top 9 na maraming subscribers pagdating sa YouTube channel. Yung number 1 yung ABS-CBN na YouTube channel because I believe meron silang like 30 million above na subscribers, no? Siyempre, mga TV station sila. Tapos, GMA ang sumunod. Pasok din sa top 10 yung magkapatid, yung si Kyle at saka si Niana Guerrero. So far, si Alex Gonzaga, hindi pa siya napasok sa top 10 na maraming subscribers sa kanilang channel. Yung Jamil, top 9. Pero they deleted their channel. Kasi nga, natatakot sila, yun ang sabi, na ma-charge sila for taxes. Pero kahit na daw dinilit daw nila yung kanilang channel, hindi daw yun maging reason para hindi na sila i-charge for the taxes. Kasi for the past 2 years, kumita daw sila ng nasa 50 to 100 million pesos because of their YouTube channel. Di ba ang laki, no? 50 million to 100 million in just 2 years. Kaya siguro nagkaroon ng idea ang BIR na talagang habulin na sila. Alam nyo kami, ako 'di ba online worker ako since 2011. Ganyan din man ang naging issue sa amin before. Pati nga yung mga online sellers gusto na ring patulan ng BIR para singilin sila ng mga taxes. Hindi nga lang matuloy-tuloy. Pero itong mga social media influencers talagang gustong i-push through ng BIR kasi nga
These influencers are earning millions already. Samantalang yung mga online sellers, yung mga online workers kagaya ko na hindi naman milyones talaga yung kinikita. Pero way back years ago, nung nagtratrabaho pa ako as an online freelancer, yung virtual assistant ako, may ganyan ding issue before. Nakahabulin daw ng BIR ang mga work from home na mga workers. Kaya nga I remembered, no, like years and years ago, mga 2015 ata yun, dito sa Davao City kasi nagkaroon ng rotational brownout. So palaging may power interruption talaga. 4 na oras, hanggang 6 na oras, 8 oras na may power interruption. Ganun katagal kapag mag-brownout dito before. Siguro parang meron talagang poor supply of electricity. Kaya ang Davao Light and Power Company, nag-organize yan sila ng isang forum. Face-to-face pa yun dati, syempre wala pang coronavirus noon. Nag-organize sila ng forum na ini-invite ang mga online workers para malaman yung kanilang concern about the problem doon nga sa electricity. So nagpatawag na nag-create ng forum ba, tapos pinatawag nga ng Davao Light lahat ng mga online workers in Davao City. Pero alam nyo ba na wala masyadong nag-participate or wala masyadong nag-attend? Kasi natatakot yung mga online workers na baka it's a trap. Kumbaga, syempre merong attendance sheet, tapos you will be present there. Ang nasa isip tuloy namin, kasama ako, baka it's a trap ng BIR, 'di ba? So para ma-identify ng BIR Davao or Region 11 kung sino yung mga nag-home base, nagpa-organize ng forum. Kaya isa ako sa mga hindi nag-attend noon kasi nga baka malaman or baka it's a trap at malaman nila na kami yung mga home-based workers. Kaya hindi naging successful yung forum na yon. Pero hindi na rin natuloy kasi ngayon wala na akong balita about BIR na hinahabol yung mga virtual professionals. Etong mga influencer nga lang kasi it's very obvious at madali namang ma-identify kung sino yung mga influencers. Hindi kasi ito pwedeng maging hidden identity. Kung online worker ka, ako, pwede ko namang i-hide yun. Kaso influencer ka, public figure ka. Kaya hindi ka talaga pwedeng mag-hide at hindi mo pwedeng takasan kung sakaling hahabulin man talaga ng BIR. Kung ako ang tatanungin, dapat nagbabayad man talaga ng taxes itong mga influencers. Yan din kasi yung na-realize ko noon. Na kapag nagtratrabaho ka as an independent contractor, if you are a freelance, kailangan mag-voluntary ka talaga na magbayad ng tax. Kung baga hindi siya benefit ba? Kasi minsan naririnig ko sa ibang mga online workers, sasabihin nila, huy, mag-online job ka na lang, mag-home base ka na lang. Kasi alam mo kung home base ka, wala ba tayong babayarang tax? Usually, ganyan yung naririnig ko. Kung baga, ini-encourage nila ang ibang Filipinos na mag-online job kasi wala daw tax na binabayaran. Kung baga, para sa kanila, it's a benefit. Kung baga, para sa kanila, it's an advantage. Pero alam nyo ba na in the long run, no, hindi siya magiging benefit. In fact, it's a problem na makakaharap mo someday. Kasi, kung hindi ka magbabayad ng tax, so it's very obvious na wala kang ITR na document, na wala kang income tax return na document, na alam nating lahat na every time na mag-file tayo ng mga loan, like car loan, housing loan, mga ganyan, bank loan, isa talaga sa mga documents na hinahanap is your ITR. 'Di ba? Hinahanap 'yon. Kaya kung kukuha ka na ng sasakyan, kasi mayaman ka na, marami ka ng pera, nung kumuha ka ng sasakyan, hahanapan ka ngayon ng ITR. Unless, kukunin mo yung sasakyan ng cash, yon walang ITR. Kasi cash mong bibilhin yung sasakyan. Pero what if ilo-loan mo?
Kukuha ka ng bahay at lupa, ilo-loan mo naman talaga yan. ITR ang isa sa mga ano naman, kailangan. Kasi nga, yung ITR, yan yung makaka-measure na you have an income. Yan yung measurement nila na malalaman na meron kang source of income. Kaya kung wala kang income tax return, so mahihirapan ka talaga. Kaya after kong na-realize yun, every time na nagte-training ako para sa mga Filipinos na mag-online job, palagi ko talaga silang ini-encourage to register their career, no, sa BIR, tapos mag-voluntary pay sila ng taxes. Now, let's go back to Mary Smith. Si Mary Smith, isa yan siyang Facebook expert or influencer. At eto ang sinabi niya. Sabi niya, content is king. So that's why ang mga contents, napaka-importante talaga yan. Because without contents, sabi ko sa inyo kanina, without contents, the internet is useless. Kung wala tayong mababasang article kay Google, Google is useless. Kung wala tayong mapapanood na video kay YouTube, YouTube is useless. So that's why content is king. Siya yung hari. And actually, correct. Tama naman. Kaya in demand ang mga content writers, graphic designers, pati yung mga video editors. Pero dinugtungan kasi ito ni Mary Smith. Dapat daw, hindi lang natin i-consider na content is king. Meron siyang dinugtong at sinabi niyang, engagement is the queen. Oh, king and queen na ngayon ang nangyari. Content is king. Siya yung hari. But, engagement to your content is the queen. Tapos, ang conclusion niya, and the lady always rule the house. So kumbaga parang mas powerful ang mga babae as compared sa mga lalaki sa bahay daw. Parang kagaya din sa laro ng chess. 'Di ba kung maglaro ka ng chess, yung movement ng king, isang block lang o isang square lang. Pero yung queen, pwede siyang mag-move kahit malayo yung distance, 'di ba? Parang ganun din naman sa England, 'di ba? Like si Queen Elizabeth, 'di ba? Mas powerful yung si Queen Elizabeth as compared with the king. So pagdating daw sa sa pagpro-produce ng contents, ganun dapat yung isipin natin. Content is king, but engagement to your content is the queen. Meaning to say, kung gagawa ka ng content, dapat engaging sa mga tao. Pag sinabing engagement, like for example sa Facebook, no? Sa Facebook, kapag sinabi nating engagement, ang equivalent nito dapat merong magkiklik ng like. So ibig sabihin merong magkiklik ng like. That's what we call engagement. So kung yung Facebook friend mo nag-like sa pinost mo, meaning to say, that person engaged in your post. Nagustuhan niya. Nakot mo yung attention niya. Pwede rin silang mag-react, no? Mga reactions. Pag may nag-react sa post mo, like merong nag-heart, merong nag-wow, merong nag-ha-ha, or merong nag-angry, or merong nag-sad or cry sa post mo, or care. Actually, yung care na reaction, di ba sa Facebook may care? Inilagay yan ni Facebook because of the pandemic, no? Siguro pag nag-back to normal, mawawala na naman yung care na tawag dyan na reaction. Pag may nagre-react sa post mo, ibig sabihin, they are engaging in your post. Kapag may nag-comment sa post mo, or kapag merong nag-click ng share button, ibig sabihin, that person nag-engage sa post mo. Yan yung sinasabi ni Mary Smith, na ang engagement is mas importante as compared sa content na ginaproduce mo. It's because if you keep on produce ka nga produce ng contents, but no one is engaging in your post,
hindi rin siya nakakatulong talaga. Kaya nga pagdating sa visual content, sa pagle-layout nga ng basic design, you really need to be creative as much as possible para nakakakot ng attention or nakaka-attract yung image na ile-layout mo. Engagement is the queen, and the lady always rule the house. Kaya pagdating sa social media like sa Facebook for example, hindi lang dapat kayo basta-basta lang mag-post ng content. You also need to properly plan for the contents that you wish to post in your social media accounts. At dapat, yung mga post na yon or yung mga contents na yon can really gather engagement. Alam nyo ba na sa Facebook, ang engagement is actually pointing system. Ang engagement sa Facebook is pointing system. Pag sinabi nating pointing system, every time someone na mag-like gani sa inyong post, so kunyari nag-post ka, tapos may nag-like ng post mo, madedetect man niya ng internet at sasabihin niya, uy, may nag-engage sa post ni Piper, may nag-like, at dahil dyan, bigyan natin siya ng points. Hindi nga lang natin alam kung magkano yung or ilang points ang binibigay ni Facebook sa mga likes, ilang post kapag heart, ilang post kapag care, ilang points kapag mag-comment or ilang points kapag mag-share. Hindi natin alam yon. Siya lang ang nakakaalam. Si Facebook lang. Pero every time na may mag-like, points will be added to your post. Tapos kapag may nag-share, madedetect yan ng algorithm, uy, may nag-share ng post ni Piper, bigyan natin siya ng points. Tapos, yung mga points na naipon mo, no, makakatulong yun para mag-appear ka palagi on top of the feed. Palaging nasa taas ba? That's the reason behind kung bakit yung mga online sellers, 'di ba kapag nagbebenta sila online, may pinopost sila, 'di ba nagko-comment yan sila sa baba ng app? They are going to comment the word app. Tapos aakyat yung post nila, 'di ba? So what's the reason kung bakit umakyat yung post nila? Dahil ba doon sa salitang app? No, it's not. Kasi hindi naman yan siya literal. It's not literal na porke nag-comment ng up, the post will go up. No, it's not. Bakit? Kung magko-comment ba ako ng down? Kung ang i-comment ko ba down, instead na up, ang i-comment ko down, bababa ba yung post niya? Hindi rin. Aakyat pa rin yun. Because technically speaking, kaya yan sila umakyat kasi nga nag-comment. 'Di ba na-detect ng algorithm nag-comment siya? It's not because of the word up, but because they commented or someone commented on the post. Kaya nadagdagan siya ng points, aakyat sa taas. Kung sino kasi yung maraming points or may pinakamataas na points, siya yung palaging ilalagay doon sa taas. And that is what we call pointing system. At nagagather natin yung points na yan because of engagement. Yan yung sinasabi nga ulit ni Mary Smith, that content is king, but still engagement to your content is the queen. Kaya kung magle-layout man lang kayo ng basic designs, no? If you are planning to lay out your basic designs, dapat medyo catchy. Dapat medyo, kumbaga, attractive ba? Madaling ma-attract yung tao sa pinopost mong contents. Sa ginagawa kasi natin sa digital marketing, no? Kapag sinabi nating digital marketing, kasama na kasi kaagad talaga sa digital marketing ang tinatawag nating content planning. Hindi yan siya mawawala, no? Kapag sinabi nating marketing, equivalent talaga yan siya sa tinatawag nating content creation. Content creation. Like for example, Facebook marketing. Oh. So ikaw ang responsible para mag-create ng contents para ilagay doon sa Facebook. Video marketing. So ikaw ang responsible mag-create ng video para i-upload sa YouTube.
Narrative content marketing. Ikaw ang responsible magsulat ng article para ilagay sa website. Kaya pag naririnig natin ang salitang marketing, that is actually equivalent to the word content creation. If you are a marketer, if you are a Facebook marketer, a content marketer, a video marketer, so ilagay mo na kaagad sa isipan mo na isa sa major responsibility mo is for you to create contents. Kailangan na kailangan kasi ng internet ng contents eh. Kaya kung meron kang Facebook page, dapat on a regular basis, mag-post ka ng mga contents. The logic in the internet, no? Ito kasi ang logic sa internet. The more you post, the more you become visible. Yan yung logic sa internet. The more you post contents, the more your Facebook page will become visible. Kung meron kang YouTube channel, the more you upload videos, the more you become visible. That's the logic in the internet. Kaya nga tinawag siyang marketing. At kapag sinabing marketing, dapat meron ka talagang ilalagay na content for people to see. Ano ang opposite niya? The more you post, the more you become visible. So ano yung opposite niya? The lesser you post, syempre, the lesser you become visible. Kaya kung bihira ka lang mag-post, kung nagpo-post ka lang kung kailan kayo comfortable, kung nagpo-post kayo kung kailan lang ninyo feel, kung kailan ninyo feel ba, di mas matagalan kayo para makita kayo sa internet. The lesser you post, the lesser you become visible. So, ang pinaka-worst pa talaga dito, no post means, kung walang post, no visibility, ganun lang yan kasimple. Gumawa ka nga ng Facebook page, pero hindi ka naman nagpo-post on a regular basis. Useless pa rin. 'Di ba? So that's why again, eto yung logic na kailangan yung maintindihan sa internet. The more you post, the more you become visible. The lesser you post, the lesser you will become visible. At ang pinaka-worst nga dyan, no post means no visibility. Kaya kung meron kayong Facebook page, meron kayong YouTube channel, or meron kayong website, kailangan nyo talagang mag-create ng regular and routine content posting. No? Since the more you post, the more you become visible. Kaya dapat, you really need to think of a regular na schedule at saka routine basis pagdating sa tinatawag nating content posting. Pag sinabi nating regular, this actually refers to the days. No? Pag sinabi nating regular, anong araw kayo dapat mag-post sa inyong Facebook? Parang ganon. Pag sinabi nating regular, it refers to the days. Samantalang kapag sinabi naman nating routine, it refers to the time. So kumaga parang routine. What's your morning routine? So pag sinabing morning routine, sa umaga mo siya ginagawa, alangan naman sa gabi. Morning routine nga. Di ba meron din tayong evening routine? O edi sa gabi mo naman ginagawa yun. Ibig sabihin, hindi mo siya pwedeng gawin sa umaga. Kasi pag sinabing routine, yung nakasanayan mo na. Kaya pagdating sa pagpo-post ng mga contents sa ating mga online stores, you also need to consider your regular and routine content posting. Anong araw at anong oras, ilang beses sa loob ng isang araw, dapat kayo nagpo-post. So like for example, kung meron kayong Facebook page, alam nyo ba na dapat araw-araw kayong nagpo-post? Tapos 4 times a day, dapat kayo mag-post ng contents. Daily.
Alam nyo kung bakit? Kung bakit kailangan um, on a routine basis, no? Kung bakit meron talagang specific na oras. Kasi sa Facebook page, di ba araw-araw kayo mag-post. Tapos 4 times a day. And the best time for you to post is during these hours. Alas 8 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 4 ng hapon, alas 8 ng gabi. Pagdating sa Facebook page. Kasi dapat meron siyang proper interval. 4 hours ang interval. 4 posts a day, 4 hours ang interval. So 8 a.m. after 4 hours, that's 12 p.m. After 4 hours, that's 4 o'clock. After 4 hours, that's 8 o'clock in the evening. Kailangan kasi mag-stick kayo sa schedule. So that yung mga likers ninyo, yung mga followers ninyo, alam nila kung kailan kayo nag-a-upload ng content. You need to be consistent with that. Parang kagaya sa traditional media. So let's go back to the traditional media, no? Like sa TV. Alam nating lahat na ang palabas sa GMA every Sunday ng 8:30 ng gabi, ang palabas sa TV sa GMA is Kapuso Mo, Jessica Soho. Paano mo naman nalaman na Jessica Soho ang palabas pagka Sunday ng 8:30 ng gabi? Sinulat mo ba yan sa planner mo? Hindi. Sinulat mo ba yan sa scheduler mo? Hindi din. Nag-set ka ba ng reminder sa cellphone mo? Wala. Pero bakit tumatak sa utak mo na pagka Sunday 8:30 sa GMA, KMJS ang palabas? It's because pinapalabas ng GMA ang KMJS on a regular basis kada Sunday and on a routine basis 8:30 ng gabi. And because regular and routine ang pag-e-air nila ng KMJS, tumatak yan sa utak ng mga tao. Sa ABS-CBN, alam natin ang palabas Monday to Friday, alas 8 ng gabi is probinsyano. Pero paano mo nalaman? It's because pinapalabas ang teleserye na yon kada Monday to Friday lang. Alas 8 ng gabi. Sasabihin ba ng ABS-CBN or ng GMA na abangan nyo lang kung kailan namin i-air ang KMGS? Yun ba yung sinasabi nila? Hindi. May fix na schedule. So the same concept ang i-a-apply natin pagdating sa digital media para matandaan at tumatak sa isip ng mga likers, followers, and subscribers ninyo kung kailan kayo nag-a-upload ng panibagong content, dapat mag-stick tayo to a regular and routine basis. And again, kagaya halimbawa sa Facebook, daily, 4 times a day, alas 8, alas 12, alas 4, tapos alas 8 ng gabi. Kung meron ka namang website, tapos balak mong mag-publish ng blog, o yung tinatawag nating business blog, pwede naman kayong mag-publish ng 4 times a week naman. Or pwede ring every other day. No? Pwedeng 4 times a week. So kung may 7 days in a week, dapat 4 times meron kayong maipublish na article. Sorry. Or business blog. Pero ako, yung ginagawa namin talaga every other day. Para ma-distribute talaga siya sa Monday to Sunday. Kasi pag every other day mo yan, madi-distribute ang postings sa specific na araw. Like for example, tingnan nyo ha, mag-post ako ng Monday. Ano ang sunod? Monday. Wednesday. Ang sunod, Friday. Ang sunod, Sunday. Ang sunod, Tuesday na. O diba, nagsimula tayo ng Monday, Tuesday. Ang sunod, Thursday. Ang sunod, Saturday. Oh. Tapos ang sunod, Monday ulit. So kumbaga parang nadi-distribute siya equally sa lahat ng araw sa loob ng 2 weeks.
Kaya dati, yung client namin, every time na nagpapublish kami ng narrative content sa business blog nila, every other day. Kung meron naman kayong YouTube channel, as much as possible, 2 times a week naman kayong mag-upload ng mga panibagong contents ninyo. It depends on your productivity, kung gaano kayo kagaling sa pagdating sa video editing, sa pag-produce ng contents. Pero I suggest na kapag meron kayong YouTube channel, at least twice in a week kayong mag-produce ng content. Kailangan kasi nating magkaroon ng tinatawag na effective content strategy. Kasi 'di ba sabi ni Mary Smith, ano yung sabi ni Mary Smith? Engagement to your content is the queen. Kaya bago ka mag-layout, no, bago ka mag-layout ng basic design mo, you need to properly create an effective content strategy. Huwag yung basta-basta ka lang mag-layout. Huwag yung basta-basta ka lang mag-design tapos i-post mo. Minsan nga, yung mga Facebook pages natin, ang laman lang nun, puro benta. Umaga, nagbenta ka. Hapon, nagbenta ka. Gabi, nagbenta ka. That's actually what we call overselling. Meron kasi tayong tinatawag na buyer's journey. No? Merong pinagdadaanan ng isang buyer bago yan siya bumili sa atin. Kailangan niya munang makabasa ng tinatawag nating sales talk. That's why you need to create muna mga awareness contents ba? Kumbaga, you need to provide contents that can provide awareness about your business. Dili kay nag-share ka nga ng quote of the day, inspirational quote. Ngayon, nag-share ka ng inspirational quote. Kinabukasan, nag-share ka na naman ng inspirational quote. Pagka third day, inspirational quote na naman. Kada umaga, inspirational quote. Hindi rin pwedeng ganon. Kasi baka mapagkamalan kang motivational speaker. Instead na mapagkamalan kang business, baka isipin nila, ano ba ito siya, motivational speaker? Kasi araw-araw na lang nagsishare siya ng inspirational quote. Or Bible verse. Araw-araw nagsishare ka ng Bible verse. Baka they will think na you are a religious organization. So you need to properly create an effective content strategy. Kasi nga, engagement ang pinaka-importante dito. Baka madaling magsawa ang mga tao sa pinopost nyo. So that's why, an effective content strategy, this includes a lot of analyzing. Mag-analyze ka muna. Ano kaya ang pwedeng i-post kada umaga? Ano kaya ang pwedeng i-post kada tanghali? 'Di ba? You need to put yourselves in the shoes of your likers, subscribers, or followers. Ano ba kung ikaw ang nag-check ng Facebook mo, ano ba yung gusto mong mabasa sa umaga? Ano ba yung magandang content na nakikita bago matulog? 'Di ba? Kailangan mong alamin 'yon. You need to analyze. An effective content strategy also includes a lot of organizing. And of course, it includes a lot of planning. Parang ganito ba? No? Analyzing. So, kunyari mag-a-analyze ako. Sasabihin ko, bukas ng umaga, analysis sa analyzing. Ano kaya ang magandang pwedeng i-post tomorrow morning? Okay. Kasi kung ako ang magigising sa umaga, gusto ko inspired ako. Kaya gusto ko ang nakikita ko mga inspirational quote. So nag-analyze ka. Kaya pwede siguro every Monday, no? Monday ng umaga, magpo-post ako ng quote of the day. So that's an example of analyzing, no? Kasi umaga, maganda man talagang basahin ang quote of the day ng umaga. Alam nga naman, ipopost mo yung quote of the day ng tanghali, busy na yung mga tao, parang wala na silang time for that. Hindi na sila inspired, haggard na ang mga tao niyan. Busy sa trabaho Pero yung umaga kasi, pagkagising nila sa umaga, pag stretch nila ng kamay, habang naga-coffee, hinawakan yung cellphone, nakita nila yung inspirational quote na pinost mo. So there's a possibility na isi-share nila yon, di ba? They are going to click the share button. Tapos pag shinare nila, lalagyan nila ng caption, "Good morning, everyone. Good morning, Philippines." Ganun ba? Rise and shine.
they are going to share that. So that's analyzing. Organizing. So i-organize mo. Kasi ang sabi mo, Monday ng umaga, magpo-post ka ng quote of the day. Pero anong oras? Kailangan mong i-organize yon. So anong oras? Kasi pag sinabing umaga, alas 6, umaga yon. Hanggang alas 11, umaga pa rin yon. Yung alas 12, tanghali na. So between 6 o'clock in the morning hanggang 11 o'clock, morning pa yan, di ba? So that's why you need to assess. You need to organize. Anong oras sa umaga ko siya ipopost? Alas 6 ba ng umaga? Baka masyadong maaga na rin yon. Alas 7? Sa tingin ko kung alas 7, busy pa talaga yung tao na nag-prepare papuntang school, papuntang opisina, nagalinis ng bahay. Alas 8 ng umaga, for me, it's a best time for you to post. Kasi alas 8, naka-time in na ang mga empleyado. Tapos pagdating sa opisina, magtrabaho ba kaagad yung empleyado? Hindi. Walang ganyang empleyado na pag time in, pag upo sa lamesa, work kaagad. Unless meron siyang isa-submit na hinahabol niya ang deadline, nag-cramming na siya. Pero walang empleyado na pagdating sa opisina, trabaho kaagad. Pagdating sa opisina, mag-supply pa yan, kay basa pa ang buhok, ipatuyok niya, makichismisan sa kanyang office mate, mag-inom ng kape, or mag-Facebook muna. Kaya 8 o'clock is the best timing for you to post it. Kasi wala silang wifi sa bahay, tapos pagdating sa opisina, unlimited ang wifi, kaya they always have the chance to scroll their feed. Tapos timing, alas 8 mo pinost, nakadating siya ng opisina niya, mga 8 o'clock din, pag upo niya sa table niya, 8:05, hinawakan ng cellphone, yung post mo, fresh pa sa kanyang newsfeed. Kumbaga, nasa taas ka pa, fresh, kasi bagong post ka eh. So, you need to organize. And of course, you need to plan. Kasi sabi mo, quote of the day. Di ba, you are planning to post quote of the day. Pero kaninong quote ang isi-share mo? Kasi ang daming quote of the day, di ba? Maraming inspirational quote ang pwedeng i-share. Pero since you are planning, no, nagpaplano ka, kaninong quote ang isi-share mo? So let me check first here ha. Kasi meron akong ipapakita sa inyo na mga sample contents. Mga example ng mga contents na pwede nyong i-post sa inyong social media. So this is also an inspiration, no? This is also an inspiration for you na makapag-create ng basic design sa gagawin ninyong mga visual contents. Kasi since we are talking about Facebook here, no? Sabi ko nga sa inyo kanina, kailangan an effective content strategy, 'di ba? An effective content strategy includes a lot of analyzing, a lot of organizing, and a lot of planning. So let me change my screen first. No, kasi i-share ko sa inyo yung PowerPoint presentation. Okay, for a while. Saan na yun? Let me share to you that presentation, ma'am. Para makapagbigay ako sa inyo ng mga example contents na pwede nyong gawaan ng visual contents. And later this afternoon, i-share ko din naman sa inyo yung i-share ko din naman sa inyo kung ano yung tool na ginagamit ko every time that I am creating basic design. So, saan yung PowerPoint? Slideshow from current slide. Okay. So, eto yung mga example, no? Eto yung mga example ng contents na pwede ninyong gawaan ng visual contents. So, these are the types of contents that you can post on Facebook or even sa Instagram, Twitter, or LinkedIn, or sa social media in general. So, pwede tayong mag-share ng quote of the day, trivia, blog, video. You can do some Facebook Live.
You can share some testimonial, reviews. Pwede rin mag-share ng mga success story. Or pwede kayong mag-share ng tip of the day. You can even create a survey or poll. Or pwede kayong mag-ask ng question. Or yung pinaka-powerful talaga sa ugali ng mga Filipinos, yung pag-share ng mga memes. So this is an example of a visual content quote of the day ito. So di ba nag-layout siya, no? So eto yung parang ganito yung kailangan yung gawin ba? Visual content marketing. The drive, determination, and the never giving up attitude is what I have back then from Fibolin. Alam nyo kasi sa panahon ngayon, medyo hindi na tayo nai-inspired talaga sa mga quote ng mga tao na patay na o yung mga talagang foreigners. Alam nyo, mas nai-inspire ang mga Filipinos kapag nakakabasa sila ng inspirational message sa kapwa Filipino. Like for example, kapag nag-share si Chinkitan sa Facebook page niya ng quote, 'di ba? Maraming tao ang nag-e-engage, people will share it. As compared sa mga magawa ka ng quote of the day na kina Martin Luther III, yung mga ganyan ba? Na to the point na minsan hindi na natin alam kung saan yung totoo at saan yung hindi totoo. Kaya be careful sa mga fake post din. Nangyari kaya yan dati, hanapin ko nga dito ha, tingnan nyo ha. Nangyari yan dati yung sa kay Duterte. I mean, naging shareable talaga ang quote na ito. Kasi, hanapin ko yung dito ha. Yung memes, ito, nakita ko nga. This is actually fake, pero maraming tao ang nag-share nito. This one. Tapos sabi pa ng mga Filipinos, mabuti pa yung foreigners. Sabi pa, mabuti pa yung foreigners kay, ano daw, kumbaga parang, ano tawag dyan? Nagsusupport sa government. But this is actually a fake. Kasi hindi ibig sabihin na naglagay ka lang ng picture ng tao, tapos may quote, totoo na kaagad. Ito ba, itong nasa gilid, ito oh. Yan. So this is actually an example of a fake, ano ba? This one, I admire President Duterte's skill in handling the COVID-19. PH 19. Philippines does not have the worst governance. It has the worst citizen. Tapos sino ang nagsabi? Meredith Gray, MD, Head Neurologist, Seattle Hospital, USA. Tapos maraming nag-share niyan. So sa mga hindi nakakapanood ng Grey's Anatomy, kasi this is a character, si Meredith Grey is a fictional character sa series na Grey's Anatomy, na nagtratrabaho talaga dito sa Seattle Hospital. But this is a false. Kasi nga yung mga tao ngayon, nakakita lang ng picture, tinabi sa quote, maniniwala na tayo kaagad. Be careful on that. 'Di ba? Kaya as I mentioned, or like this one, manipulated naman. This is the original post from Queen Elizabeth o talking about President Duterte ulit. Kasi ang sa manipulated or sa fake, pinalitan. President Duterte is the kind of leader who knows the way, goes the way, and shows the way. Pero this is actually fake. And this is the original post. People will keep on editing kasi to the point na naniniwala ka na kaagad. Kaya as I mentioned, every time that you share like a quote of the day, so mas maganda kung talagang parang galing mismo sa'yo kasi parang mas credible ba? Mas maniniwala kaagad tayo. Kasi like this one, si Fibolin, no? Inspirational quote. You can also share something like this, no? So this was the time when I created a visual content kasi nag-handle kasi ako ng Facebook page ng Golden Harvest Pasalubong Center sa Valencia City. Ako yung naging Facebook marketer nila last year. Sa loob lang naman ng 3 months. Para lang masimulan ko yung mga content sa page ba. So this is an example of a content na quoted from someone. So nag-ask ako ng quote kay Sir Junar na before siya yung
OIC Chief ng Business Development Division pa. Pero kasi ngayon si Sir Junar nasa consumer na kasi. So, tapos yung kabila naman, yung nasa right side, that's of course si Secretary Ramon Lopez, the Secretary of DTI. Tapos kung mapansin niyo sa baba, naglalagay tayo ng mga tawag dyan call to action. Yung ilalagay mo yung logo ng business nyo, contact number ng business nyo. So that's why every time that you lay out visual contents like this, kasi di ba mas attractive? I mean, yung message ni Sir Junar na nung sinabi niyang, let's continue to support our local entrepreneurs who are facing a lot of challenges due to COVID. One way to do this is to visit our OTOP Hub in Valencia City, the Golden Harvest Pasalubong Center, where you can find some of our best local products in the city. Kung yung message niya, i-imagine good ninyo, kung yung message niya, ipopost ko sa Facebook as a plain text lang or as a narrative content lang, di ba masyado siyang boring tignan? Kaya I kinonvert ko yung narrative content para maging isang visual content, which is actually attractive to the eyes of the internet users. So, pwede rin tayong mag-share ng mga trivia, yung mga did you know that, ganon. Parang kagaya ganito. Actually, parang ganito yung ipapakita ko sa inyo mamaya. Paano ko ba ginawa ang visual content na something like this? So, this is an example of a trivia of the day. Di ba hindi siya halata na nagbebenta? Pero ginapromote namin yung Evelyn's Pineapple Jam by creating contents about the benefits of eating pineapple. Nakalagay dyan, pineapple, top 8 health benefits. Loaded with nutrients, contains disease-fighting antioxidants, its enzymes can ease digestion. Parang ganyan yung ipapakita kong demonstration mamaya. Kahit sino pwedeng gumawa ng ganyang graphics. And this is considered as a basic design. So I am going to lay out from scratch how to create something like this. Blog of the day. Pwede rin kayo mag-share ng video of the day. Pwede rin kayong mag-Facebook Live. Mag-online selling kayo. You can showcase reviews. Yung mga ganito ba? Yung mga testimonial. So kung merong mga individuals na nagbigay, yung mga customers ninyo, tapos nagbigay sila ng testimonial, why not convert that one into a visual content like this? Kasi para yung ordinary na paragraph lang, masyado kasing boring tignan yun, di ba? Pero kapag i-convert natin into a visual content like this one, na nakikita nyo sa inyong screen, mas attractive. Si Coti Bax, si Director Coti, siya yung former provincial director ng TESDA Bukidnon, 'di ba? Last 2019 kasi nagkaroon kami ng project with Director Coti, TESDA at saka ng KOM. Tapos si Director Coti, nag-iwan siya ng review sa aming Facebook page, tapos kinonvert ko into something like that. Hinahanap ko dito yung medyo mahina na naman yung loading. Pero hinahanap ko dito sa Facebook page namin yung post niya talaga. So this is an example of a visual content. You can also share tip of the day. No? Mag-share kayo ng mga tips ba? By also creating a visual content like this one. How to help your local entrepreneurs even if you can't buy from us. So nagbigay ako ng 5 tips on how to support the local entrepreneurs. Like, share, or comment on our social media posts. Tell your friends and family about us. Give us moral support. Don't ask for free stuff. Buy from us when you can. So this is another visual content na pwede nyong gawin sa inyong, sa inyong Facebook page. Yan. Tapos, pwede rin yan, consumer tip. Maging isang bayani, at tulungan ng ating local entrepreneurs. So, consumer tip. Yan yung mga ganitong klaseng content o poll of the day ang tawag dyan. Alam nyo, yung ganitong klaseng content,
matalinong content man ito para sa akin. I am calling this one as a type of content na matalino ang nakaisip. Di ba na-mention natin kanina na engagement is the queen? Tapos pagdating sa Facebook, di ba ang engagement pointing system? Every time na may mag-like, points will be added. Every time na may mag-react, points will be added. Pag may nag-comment, points will be added. Pag may nag-share, because your post is shareable, may points din yan na equivalent. Bakit matalino ito? Kasi two birds with one stone eh. Camellia Homes kasi ito. Tapos pinapapili ka kung saan daw yung house model na parang bet mo ba? Yung bet mo na house model. Ilalike mo daw kung yun ang gusto mo, maghahaha ka kapag yung pangalawa, magha-heart ka kapag yung pangatlo, tapos mag-wow kung yung pang-apat. So maliban sa nakaka-gather sila ng survey, kasi nga poll eh. So malalaman ng Camellia, uy, based sa ating survey, marami ang mas may gusto nitong heart. 'Di ba? You can collect data because you are conducting a survey. At the same time, you are also gathering engagement. Kay kung mag-vote man, kay mag-react man sila, mag-like or react, meron ka nang engagement, meron ka pa talagang data na nakolekta. Kaya napakagaling ng post na to. Parang kagaya rin ng ginawa namin sa DTI Valencia, like this one, oh. Elaine's Peanut Products ito. Kung meron kayong iba't ibang flavors ng inyong products, you can also create something like this. Mani mo diha, mga ma'am, sir. Oh, diba? Aha ang mas lami og lasa. Like kung salted, love kung roasted, care kung sugar-coated, wow kung spicy. And we are promoting actually Elaine's Peanut Products. Pero hindi siya obvious na nagbebenta kami kasi wala namang price. You can also do that. That's part of your visual content marketing. You are going to create basic design in order for you to deliver valuable information to your target audience. Or yung penongs din. Alin dito ang una mong nauubos? Like kung sabaw, heart kung atsara. Pero ang feeling ko mali din naman yung tanong nila. Kasi kung nakakain kayo sa penongs, di ba ang unang siniserve sabaw man? Eh dahil sabaw ang unang siniserve, eh di anong una mong nauubos? Eh di yung sabaw. Unless ayaw mong inumin yun. Pero technically, like talaga ang ano dito. Sabaw talaga ang maraming vote. Kasi yun ang unang siniserve. Buti sana kung yung atsara. Dapat ang nilagay nila, alin dito ang una mong nauubos, like kung sabaw, heart kung tubig. Kasi yun ang sabay siniserve eh. May sabaw, tapos may tubig. O dapat doon sila nagkuha ng survey nila. Kung alin ang unang nauubos, kung yung sabaw o yung tubig ba. So this is an example of a visual content that you can also post in your social media. Question of the day. Alam nyo, matalino din ito eh. Kung merong survey, meron din question. Kasi magko-comment sila ng sagot nila. Di ba i-comment nila yung sagot? That's engagement also. Content is king, but engagement to your content is the queen. Kaya matalino yung nag-create ng ganitong klaseng post. Ito o Tuesday, paano mo tinatawag ang pusa? May dalawang option. Yung SW, or ganyan siguro yan, no? Pero parang, dapat H, dapat mas bagay pa kung H yung nilagay nila kaysa sa W. Kasi, or ming, ming, ming. So, syempre, magko-comment ka ng sagot mo. Or eto, yung civil service, pang Miss Universe yung tanong nila. Pinost nila ito sa Facebook page nila at nagtanong sila, what's your soul-satisfying reason for joining the public service? Siyempre, sasagot yung mga public servant sa baba. So, di ba, the post is engaging. It's a visual content. Yung ordinary na tanong, kinonvert nila into an image so that it can caught the attention of the internet users and at the same time, they are going to engage on the post kasi sasagutin nila yung tanong na yun. So that's the power of visual contents. And of course, sa Pilipinas, uso talaga ang mga memes. Eto, this is an example of a visual content.
Eto sa KOM talaga, di ba naging, ano to sila, naging viral ito sila dati? Anak, saan ka naman pupunta? Tapos ang sagot ng anak, mag-e-enroll po ako sa KOM Academy, 80% promo po sila ngayong December, ma. 'Di ba? You can always use something like that. Or, eto sa DOST talaga, 'di ba sikat yan si Madjok dati? Yung si Udonate, o even the Department of Science and Technology. They want to deliver valuable information. Gusto ng DOST mag-disseminate about their scholarship grant. Tapos hindi na kailangan gumastos ng malaki kasi people will keep on sharing this one. Kasi papasok ka na sa school. You denote the cash that you will receive once na maging DOST scholar ka. 7,000 monthly allowance, 40,000 tuition fee, 10,000 book allowance, and so on. Alam nyo bang thousands of shares ang nangyari dito? Hanapin ko nga dito kung available pa yan na meme. Pero di ba it's a meme? Pero, meme siya, in a form of a meme, pero it's a visual content kasi ang goal ng DOST is to disseminate valuable information. Kasi mas nakukot yung attention ng tao eh. Hindi na lang. Ito na lang, yung sa DTI na lang. DTI Davao Region 11. Kasi nag-conduct din ako last time sa kanila ng social media marketing. Tapos, inabot na kaya ng millions. Inabot na ng ano ba? Inabot na ng millions yung post. Hanapin ko ulit yun ha. Basta alam nyo, basta maganda ang mga nakalagay sa post. Maganda ang pagkaka-layout, no? Talagang magkukot yan siya ng attention talaga. And it is part of what we call visual contents nga. Hinahanap ko dito ngayon. Okay? So, yan yung tinatawag nating mga visual contents. And of course, eto hindi naman to na layout. Inedit ko na lang to eh. Kasi si Daniela Mondragon, si Daniela Mondragon kay tawag dyan? Di ba naghihirap siya noon? Tapos, dahil naghihirap siya, gusto niyang magpa-enroll sa amin para maging isang virtual assistant. I am looking for that post na inabot ng It was posted by DTI Davao Region. Hindi ko na alam kung saan din banda makikita. Pero alam niyo, it really gathered a lot of engagements. Kasi ang daming tao ang nag-share nun. Hinahanap ko dito sa kabilang computer so that I can show it to all of you. Ito nakita ko. But this is not This is not from DTI 11. At maraming nag-share talaga ha. Kasi ang nilagay lang nila, bawal ang walang label. Tapos naging shareable siya. Naging shareable siya na post, it's because ito. Inabot kaya ito siya ng last year pa pala ito. Hindi ko na makita. But anyway, inabot na ng thousands of shares, kung baga. 16,000 shares. Let me shift my screen. Yan. So, bawal ang walang label. O, diba? Tingnan nyo yung kanyang engagement. 60,000 reactions, pati mga likes. 13,000 comments. 115,000 shares. Kung tutuusin, ano man siya, kasi nga, it's also related sa mga lovers ba? Sa mga mag-uyab-uyab. Bawal ang walang label. Pero, it is also, disseminating valuable information. Diba? Nag-deliver. Merong gustong i-deliver ang DTI Davao Region sa post na yan. Na kung magbebenta ka daw ng products, dapat meron talaga siyang label, diba? Double meaning kumbaga. Pero it gathered a lot of engagement. Yan yung sinasabi ko na content is king, but engagement to the content is still powerful.
Kasi maraming tao ang nag-share nito. Okay? So that's why you really need to learn, no? You really need to learn how to create your basic designs para magkaroon talaga kayo ng magagandang contents na pwede nyong ilagay sa inyong Facebook page or sa inyong social media accounts. Okay? Because again, the attention span of internet users nowadays is only 3 seconds na lang. Kaya dapat hindi kayo publish ng contents sa inyong Facebook page or sa social media, because publishing content, no, for the sake of just publishing content is still useless. So meaning to say, dapat hindi ka lang din post ng kung ano-ano. At alam nyo ba, sa social media, like sa business page ninyo, may dalawang topics na hindi dapat ninyo pinopost. There are 2 kinds of content na as much as possible, huwag ninyong i-post sa inyong Facebook page. Ang unang klase ng contents talking about religion. Yan, sa religion. Kasi marami taga kayong mahanap na kadebate dyan. And the second type of content na dapat nyong iwasan, yung politics. Okay? Iwasan nyo si religion, iwasan niyo si politics para naman hindi kayo makakuha ng mga unlikes. No? Kasi baka i-unlike kayo. Di ba ganyan ang nangyayari sa mga influencers, no? Meron lang silang sinabi about this particular politician, tapos ibo-boycott na kaagad. 'Di ba? Alam niyo naman, napaka-powerful ng social media. Parang kagaya dati ba si Davao Conyo, may isang vlogger dito sa Davao na inaway lang si Duterte, bigla siyang nawalan ng thousands of followers. Parang kagaya si Nas Daily, 'di ba 'yan yung pinaka-recent na influencer na nabawasan na ng mga followers because of the case with Wang Od, 'di ba? Anyway, so publishing content for the sake of just publishing content is still useless, kaya kailangan yung magkaroon ng effective na content strategy. Yan yung dahilan, no, kung bakit marami pa ring businesses ang walang nakikitang conversion with the content that they are posting. No wonder why so many businesses see zero results. Parang wala pa rin nakikita. Zero results from their on-site content.